Ayan, what's up mga ka-inspire? So for today's video, pag-aaralan natin kung paano natin ililink ang bank natin sa Google Adsense. So, open muna tayo ng browser dito. Ayan. So dito guys, sa taas pwede nyo i-type yung googleadsense.com. Pero since meron na tayong naka-home dito, i-enter lang natin dito. Ayan. Press lang yun. Ayan na yung Google AdSense guys. Make sure na yung Google AdSense nyo yun ang nakalagin dyan. Ayan, yun lang po ang siguraduhin natin. And then, pag na-hit nyo na yung 100 threshold and above, pwede na tayong mag-link ng bank or another payment para mabayaran tayo. So, punta tayo sa payments. So, pag nandyan na tayo sa payments, ayan siya guys. Yan na yung lilitaw. How you get paid. So, dito sa baba guys, meron siyang add payment method. Ayan siya guys. So, ipipress lang natin yan. And then, mapupunta tayo dyan. May dalawang option dyan na sinasabi dyan. Ayan, yung isa para sa check at isa naman yun ng para sa bank na yan. So, yung para sa bank, add wire, yun yung pipiliin natin guys. So, pag tinap mo yan guys, mapupunta tayo dito. So, ayan na yung mga information. So, dito guys, mababasa mo sa taas. So, contact your bank or wire transfer lang yung sinasabi niya dyan. And then, meron din siya sinasabi, account must be located in the Philippines and in US dollar currency. Pero, okay na naman yung peso guys. Dito guys, yung beneficiary, kahit hindi tayo maglagay, optional naman yan. And then, dito sa name on the bank account. So, yung exact name yung ilagay nyo guys. Kung ano yung talagang nakalagay, kompleto, as is, kopyahin natin para sigurado. Yan, example, nakapag-type na tayo guys ng account name and then dito na tayo sa bank name. Search muna natin yung Swift BIC in the Philippines para sa banko. Naka-type na dyan guys. So, i-press lang natin yan. Mapupunta tayo sa Swift BIC codes for banks in the Philippines. Press yan. Then, the Swift code, siya na yun. So, ano ba yung Swift code guys? O, eto na yon ang meaning niya. So, ito yung meaning ng Swift code guys. It's a set of 8 or 11 digits that represents a bank branch you'll need to use when sending money internationally. So, hahanapin muna natin dito guys yung bank natin mismo na kung ano yung bank na ililink natin. So, for example, yung sa amin is Security Bank. So, ikakopy lang natin yung bank name. Ito yun, Security Bank. So, copy lang natin ito and then ipipaste lang natin dito. Ayan. So, pag na-paste na natin, next naman, yung Swift code, kukunin na natin. Ayan guys. Nandyan lang yan sa other tabs. So, andyan yung sa taas niya, Swift code. Yung mga nakakulay blue dyan. So, ito yung sa Security Bank, yung naka-align sa kanya. So, ikakopy natin yan, yung nakakulay blue na Swift code number. So, ayan siya guys. Yung naka-underline. So, i-copy lang natin yan. So, ikakopy lang natin yan guys. Make sure na tama yung code na kinopy natin. Kung ano yung bank. Ayan. So, copy. Ayan. Double check lang and then i-paste na natin to dito. And then, pag na-paste na yan, guys. So, dito na tayo sa account number, guys. So, kopyahin nyo yung kung ano yung mismong nasa passbook nyo or ATM. So, i-copy nyo yung mga 00s. Kumpletuhin nyo lahat as it is para make sure, guys, na hindi tayo magkamali. And then dito guys, pinaparetype niya lang. So, i-copy mo na lang siya para hindi ka magkamali. Copy mo siya ulit and then paste mo. Ayan. Sa baba guys, naka-set na siya, default na siya, set as primary. So, naka-check na agad yan. Then, after double checking the information, ayan guys, save na natin. So, wait nyo lang. And then, lilitaw na yan yung Security Bank kung saan natin siya
inilink na bangko. So, kung may other bank kayo guys, dito sa tabi niya, pwede siyang mag-add another bank. So, pwede kayong mag-link ng another bank. So, kung meron kayong iba pang bangko dyan, pwede rin. And then, basta't is-set as primary nyo lang kung saan gusto nyong ihulog nila yung pera nyo. So, yan, nakapag-set na tayo or nakapag-link na tayo ng bank. Ngayon naman, makaka-receive tayo ng email dyan. So, ayan, Google AdSense, primary payment method change. And then, another email. 8 hours later. Ayan, yung check your recent payment. So, dito naman guys, yung recent payment natin. So, kung mapapansin nyo, 0 na yung balance. So, yan guys, payments. Yan, double check natin kung na-send na nila. Pag na-0 na yan, ibig sabihin, na-send na nila guys. So, kung may mga katanungan pa kayo guys, pwede nyo pong i-comment lang sa ilalim. And then, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, nandyan lang po ang red button at ang bell button. At paki-like and share na rin po. And then, nandyan po yung ating mga playlist and links para sa ating mga video tutorials and may cooking din.